part ng ating transmission disassembly. Bali, ito na yung ating part. Ang gagawin natin ngayon is itong old long nose plier. Convert natin sa circlip. Ayan. Hindi kasi kasya yan. Ayan, hindi kasi kasya. Ayan. Ito guys yung flat, ayan. So nasa ibabaw yan, tapos dito yung medyo may ukbo, ayan. Ayan. Tanggal naman to. Ayan. Pagbalik may butas naman dito. Ayan. Guys, yung ating synchronizer ring. Kahit na naipupush na natin to, tapos ay ganito pa rin, ayan. So, ayaw kumagat or ayaw pumasok ng ating gear. Yan. It could be guys, yung thread nito ay pudpud na. Ayan. Ayaw nang mag-grip. So, dapat habang umiikot yan, mabilis kasi yung ikot na to. So, pag pinupush mo siya pababa, ayan, na ano niya, nagkakaroon ng grip or kapit. Ngayon, kapag hindi na kumapit, so, ang possibility is ito. Yung synchronizer ring, yung thread niya, ano na, manipis na. Ayaw na kumapit. Ayan o. Itong thread na to guys. Ayan. Ito yung cone ng ating gear. So, dito nakalapat yung ating synchronizer ring. So, yung thread niya, ayan o, meron pang marking ng thread. Ayan. Guys, nung part 5 ng ating video, natanggal na natin yung ating gear para sa port gear at saka yung kanyang synchronizer ring. So, ang natitira na lang is yung first gear, second gear at saka third gear. So, sa third gear, ito yung kanyang synchronizer ring. Ayan. So, natanggal na natin siya. Ayan. Then, ayan. I-check nyo lang guys kung smooth pa ba. Ito yung gear ng ating third gear. So, ito yung synchronizer ring. Ayan. So, ayan guys. So, mapapansin nyo, every time na ipupush to, ayan, pagpupush to, ayan, humihigpit. Humihigpit at saka kumakapit. Dahil nga yung cone type siya, ito, ayan, pa-cone. Ito din pa-cone and then meron siyang thread. Itong thread na to guys, ayan.
Yun guys, so tatanggalin natin tong first at saka second gear. So ayan, ito yung ating second gear, ito yung ating first gear. So ito yung bearing, ayan. And ito, hindi natin siya pwedeng ano dito, gamitan ng bearing puller. Kasi ito parang part na to, nakadikit na to sa ano sa main shop itong part na to. So para matanggal natin to, dapat meron tayong hydraulic press. Ipe-press natin to pababa. Tapos ayan, so para ito umakyat dito, so matanggal to. Ayan. So since wala tayong hydraulic press, so ikakabit lang natin to. Ayan guys. So meron tayo dito. Ayan, yung rim ng gulong natin. So kasya yan guys. Yun guys, so ito guys, ayan yung gilid nito. Ayan, sakto yan. Ayan, sakto yan dito. Ayan. Ayan. Hindi na yung bearing natin pumupunta doon. Ito naman pababa. Yun guys, ingatan nyo lang to guys. Ayan, kasi ito papunta na doon. So ito baka mahulog. So ingatan nyo lang yan. Ayan, ito, mga to. Ito na guys, ayan. Ayan. Ito na guys siya. So natanggal na yung dito, yung tatlo. Ayan. Ayan, so ingatan nyo lang na hindi mawala ang key or lock. Ayan. So ito guys, sumagad na dun sa ating ano, sumagad na dito. Ayan, so ang gagawin natin is papatong natin ito. Sa ating first gear. Ito yung para sa ating first gear.